So, let us continue ta sa mga siblings of Jose Rizal. So, let us remember that Jose was the seventh of the 11 children of of Chodora and Francisco. And then first nga kaniyang oldest kay si Saturnina, which is ginatawag siya Neneng, and she was the oldest. She was married to Manuel Hidalgo and published the Pascual H. Pobletes, Tagalog translation of the Noli Me Tangere. So, nag Tagalog translation si Saturnina, which can be found on Pascual Pobletes book. Next is si Pasiano, which is nahimo siya nga kanang act as a father of Jose Rizal. Tungod kay siya ang kanang nagpa-enroll kay Jose Rizal katong pag-eskwela niya sa Ateneo. And then the oldest boy si Pasiano, 10 years older than Jose. So 10 years ilahang gap, and then a major general in the Revolutionary Army and married to Severina Dicena. So, ang ikaduhang igsuon ni Rizal, ikaduhang kamagulangan si Pasiano. First is Saturnina. And then ikatulo si Narcisa. So, when we talk about Narcisa is, she was the closest siblings of Rizal. So, si Narcisa ang pinaka-close ni Jose Rizal, which is nga si Narcisa makamemorize siya sa tanang poem nga gisulat ni Rizal. It is because gina-share ni Jose Rizal ang iyahang mga poem kay Narcisa og he was known as the Doña Sisa. And Doña Sisa or Narcisa married to Antonio Lopez. Ikaapat kay si Olympia. And Olympia was married to Silvestre Ubaldo, and si Olympia pod a telegraph operator in Manila. So ikaapat nga igsuon ni Jose Rizal kay si Olympia. So ang isa-maray sa nato ang first kay si Saturnina, which nag-on sa Tagalog translation sa Noli Me Tangere na can be found on Pascual Pobletes book. And then, ginatawag kay Saturnina kay Neneng. And then, ikadwa kay si Pasiano, which is siya ang nag-act as a father of Jose Rizal. Tungod kay siya ang nagpa-enroll kay Jose Rizal dito sa Ateneo de Manila. And then, he was the Major General sa Revolutionary Government. Next is si Narcisa, which is also known as Doña Sisa. Si Narcisa kay pinaka-close nga igsuon ni Jose Rizal, which is tanan poem nga ginasulat niya is ginashare niya kay Narcisa. Mao na nga ang hinungdan si Narcisa ma-recite niya ang tanan nga ginasulat ni Jose Rizal. And then next si Olympia. Si Olympia kay siya ang ikaapat nga igsuon ni Jose Rizal nga telegraph operator sa Manila. Next kay ikalima si Lucia. Ikalima nga igsoon kay si Lucia. Lucia is married to Mariano Herbosa, and who died in cholera and was denied Christian burial. So wala siya na misahan kay gi-denied siya sa simbahan tungod sa iyang pagkamatay sa cholera. So ang namatay nga igsoon ni Jose Rizal sa cholera kay si Lucia. Ang ikaunom kay si Maria. Si Maria married to Daniel Faustino Cruz, and the only sister of Rizal who lived up to 1950. So, ang pinakataas og kinabuhi sa mga igsoon ni Rizal kay si Maria nga nabuhi siya hantod sa 1950s. And then ikapito, our national hero si Jose Rizal. And then ikawalo kay si Concepcion. Concepcion was known as Concha, who died at the age of 3. So, si Concepcion, namatay siya at the age of 3, which is nakakos siya og siya ang first heartbroken ni Jose Rizal, ang pagkamatay sa iyang igsoon nga si Concepcion, also known as Concha. And number 9 kay si Josefa.
Si Josefa ug si Trinidad kay mga igsoon na siya ni Rizal nga wala nangaminyo, wala nagminyo. And then ang ika-11 kay si Soledad, ang pinakamanghora nila Jose Rizal and married to Pantaleon Quintero. And she also studied at La Concordia College where she and Lino Rivera were classmates. So, i-summarize na to ang mga igsoon ni Rizal. Si Rizal is, ikapito siya sa 11 ka magigsoon. And then, ang first si Saturnina, which is si Saturnina ang kuan sa Tagalog translation sa No Limitang Iri that can be found in Pascual Poblete's book. And then next, si Kuan Pasiano ang nag-act as a father ni Jose Rizal. And then, siya ang major general sa revolutionary government. And then, Narcisa, Saturnina Pasiano, ikatulo si Narcisa, also known as Doña Sisa. She was the closest friend, as the closest siblings ni Jose Rizal, nga maka-recite siya sa tanang poem nga gisulat ni Rizal. And then ikaupat kay si Olympia. Si Olympia is kuan siya ang kanang telegraph operator sa Manila. And then si Maria Dayon, si Maria ang pinaka longest kuan sa ila, pinakataas og edad sila tungod kay nabuhi antud siya 1950s. And then ikaw naman dahil si Maria. Oy. Wait lang. Ikalima si Lucia, which is namatay sa sakit na cholera, and she was denied sa simbahan nga mamisahan tungod sa iyang pagkamatay sa cholera. And then Maria Dayon, ikaunom si Maria, which is the pinaka longest kaan sa ilaha nga nabuhi hangtod 1950s. And then ikapito si Jose Rizal, our national hero. And then ikawalo kay si Concepcion. Si Concepcion, namatay siya at the age of 3. First heartbroken ni Jose Rizal, si Concepcion. And then si Trinidad og si Soledad, sila ang igsuon ni Rizal nga wala na nga minyo. And then si Concepcion, si Josefa ayaw lagi samok-samok diri ba? Ay. Si Concepcion, mao na siya ang sunod ni Jose Rizal. Si Concepcion, mao na siya ang sunod ni Jose Rizal nga namatay at the age of 3. First heartbroken di ko an. Next si Josefa og si Trinidad. Si Josefa og si Trinidad siya ang igsoon ni Rizal nga wala na nga minyo. And then si Soledad ang pinaka kamanghora nila nga nag-eskwela pa sa La Concordia na friend ni Leonor Rivera. Next is okay, next we're going to tackle about the hereditary influences of Dr. Jose Rizal. So, iyahang namana sa iyahang papa ang profound sense of self-respect, habit of independent thinking, and love for work. So, dito namana ni Jose Rizal ang kanang profound sense of self-respect, habit of independent thinking, and love for work. Ang namana niya sa iyahang mama is ang scientific ability, religious nature, kanang kuan iyahang mama kanang ayo lagi samok-samok diri ba. Ang namana ni Jose Rizal sa iyahang mama kay scientific ability, ang religious, spirit of self-sacrifice, and passion of arts and literature. And then ang namana na pod ni Jose Rizal sa iyahang Malayan ancestors, which is a love of freedom, innate desire to travel, and his indomitable courage. So ang iyahang kaisog jud nga ipaglaban ang Pilipinas. And then sa Chinese ancestors, busog pa ko. Chinese ancestors is ang namana ang nakuha niya dito kay serious in nature, ang frugality, which is ang pagkakuripot, patience, and love for children. And then sa Spanish ancestors naman, ang nakuha ni Jose Rizal dito is ang elegance of bearing, sensitivity to insult, and gallantry to ladies. Mao na nga daghan og kanang babae si Jose Rizal kay dito niya namana na siya sa Spanish ancestors.
And then ang Rizal's early childhood. So at the age of 3, si Jose Rizal nakabalo na siya sa alphabet, and then makabalo na pud siya mag-ampo, which is na-learn niya sa iyahang mama nga si Chodora, which is si Chodora is mo na siya ang first teacher ni Jose Rizal. Other early teachers were Maestro Lucas Padua. Ang early teacher ni Jose Rizal kay si Maestro Lucas Padua and Leon Monroy, who gave Jose introductory lesson in Latin. So ang naghatag og introduction sa lesson into Latin kay si Jose. He was called Ote. So si Jose Rizal ginatawag siya Ote sa iyahang mga igsoon, sa iyahang mga igsoon nga katong 11 10 niya ka igsoon ginatawag siya Ote, and Pepe ang ginatawag sa iha sa mga town people sa kanang mga iyahang kabaryo in Calamba. So at the age of 5, si Jose Rizal, makabalo na siya magbasa, even though not fluent, pero makabalo na gid siya magbasa sa Spanish Family Bible nga ginatawag og Historia Sagrada. So at the age of 5, kabalo na siya magbasa, even though not fluent, at least kabalo na siya magbasa. And then ang iyang ginabasa at the age of 5 is katong Historia di Sagrada sa Family Bible nila. And then at the age of 7, nakasulat na si Rizal og comedy, which highlighted his literary talent for the local fiesta and was rewarded 2 pesos. Nakadaog siya og 2 pesos sa fiesta sa ilahang baryo. At the age of 7, nakasulat na siya og comedy nga nakadaog during fiesta sa ilahang baryo, og nakadaog siya og 2 pesos. At the age of 8, Jose Rizal naka-wrote na siya og poem. Ang title sa iyang poem kay Sa Aking Mga Kababata. And then, at the age of 9 years old si Rizal, nakasulat na siya og poem nga A Mother's Birthday, which is send niya to a boy, At the age of 9, si Jose Rizal, nakasulat pud siya og Mother's Birthday. And then, pagka 9 years old pud niya, mo to gipa-eskwela na siya, gipa-eskwela na siya sa School for Boys in Binyan. And his teacher was Justiniano Aquino Cruz. So pagka 9 years old, gipa-eskwela na si Jose Rizal. And then next, we're going to talk about the Rizal's formative years. So years in Ateneo. Rizal's maana siya kaning formative years, kumbaga formal schooling na ni Jose Rizal. Nag-start na gid siya formal schooling at the age of 11 years old. So, on June 10, 1872, pa siya na accompanied Jose to matriculate at the Ateneo de Municipal Manila. So, diha nag-act as a father si Pasiano, kay gipa-enroll niya gikuyugan niya, gipa-enroll niya si Jose Rizal sa Ateneo de Municipal Manila. Pero, giharangan siya ni Father Magin Ferrando. Wala siya gipadayon og enroll ni Father Magin Ferrando due to duha ka rason nganong wala siya gipasulod dira ang eskwelahan. First, kay late na daw si Jose Rizal for registration. Late na iyang pagpa-enroll. Ikaduha is he appeared sickly and undersized for his age. So mas gamay daw si Rizal kaysa sa iyang edad. Kay si Jose Rizal, gamayon man na siya nga tao. So, 11 years old na siya na, pero ang iyahang is gamay siya sa iyahang edad. Mao na siya nga wala siya gidawat ni Magin Ferrando sa Ateneo de Manila. Pero kay nakakuan man sila intercession kay Manuel Cerces Burgos, which is si Manuel Cerces Burgos kay nephew siya ni Father Burgos. So si Father Burgos katong isa ka martir nga pare nga gipatay nga great teacher ni Pasiano, mao to siya naka-eskwela ra si Jose Rizal sa Ateneo tungod sa tabang ni Manuel Cerces Burgos. Naka-eskwela ra although wala siya gidawat ni Father Fernando sa Ateneo, pero
gitabangan siya ni Manuel Cerces Burgas nga nephew siya ni Father Burgas nga katong gipatay kauban sa Gomborza nga great teacher ni Pasiano. Naka-eskwela ra si Jose Rizal sa Ateneo. And then years in Ateneo. So students in Ateneo is divided into two empires. Two empires to fight for academic supremacy. Ang pangalan sa Doka Empire is Roman and Carthaginian. And Jose became the emperor of Carthaginian tungod sa ka-bright ni Jose Rizal. Kuan niya, nag-excel siya sa mga academic og sa kanang uban pa nga kanang uban pa nga mga kuan nag-excel si Jose Rizal, mao nahimong Emperor of Carthaginian si Dr. Jose Rizal. And then ikaduha, during sa iyahang pag-eskwela sa Ateneo, diraan niya nabasa ang Count of Monte Cristo. Ang Count of Monte Cristo, it was written by Alexander Dumas and it is the first foreign book Jose read. So first nga kanang foreign book nga gibasa ni Jose Rizal. And actually, ang Count of Monte Cristo, diha siya na-inspire nga nagsulat siya og katong El Filibusterismo nga novel. And then next is the Travels in the Philippines. Mao na siya ang sunod nga gibasa. Ang kanang mga libro kay gibasa na ni Jose Rizal during pag-eskwela niya sa Ateneo. So the Travels in the Philippines, ang nagsulat na si Dr. Fyodor Jagor that criticized Spanish regime in the Philippines. So nag-travel man si Fyodor sa Philippines and then nakita niya dito ang pagdumala sa mga Espanyol nga alipustahan gidaog-daog ang mga Pinoy. Mao to nagbuhat siya og kanang libro nga entitled Travel in the Philippines. Og nabasa ni Dr. Jose Rizal, mao to ang libro nga nakapaintriga kay Jose Rizal og nakapa-inspire pod sa iya para i-educate niya ang iyahang mga kauban nga mga Pilipino. And then next kay during sa pag-eskwela ni Jose Rizal sa Ateneo, na-remember si Jose Rizal as an original thinker, creative scholar, and a natural leader. Diha nag-excel si Jose Rizal sa pagiging creative niya, pagiging original thinker, pagiging ka-bright niya, mo nahimo siyang scholar, and then nahimo po siya nga natural leader. And then kanang pagka-original thinker o pagkakaniya na mana na niya sa iyahang papa nga si Francisco. And then si Father Francisco de Paula Sanchez, mo na siya ang maestro ni Jose Rizal sa Ateneo. So ang teacher ni Jose Rizal sa Ateneo kay si Father Francisco de Paula Sanchez. And the next is Rizal's writing. Ang kanang mga during sa pag-eskwela niya sa Ateneo, mao ni ang mga nasulat ni Rizal. First is A La Juventud Filipina, which means to the Philippine youth. And then ang kanang novels, ang kanang writings niya nga to the Filipino youth, nakadaog na siya special prize in poetry, which Jose was still in Ateneo. So ang kanang writings ni Rizal nakadaog na siya og special prize sa poetry. And ikaduha, ang gisulat ni Rizal is Por la educación recibe lustre la patria, which means through education our motherland receives light. Through daw sa pagpaskwela sa mga bata, ang bansang Pilipinas daw is naay hope, naay pag-asa. Kumbaga, ang gikuan ni Rizal din is ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Muna dapat paeskwelahon daw ang mga bata. Yung si Jose Rizal sa iyang writings nga through education our motherland receives light. So muna siya ang poem Jose wrote while he was in Ateneo, which suggested that education is an integral part of our national character. So dapat gyud daw ang mga dapat gyud daw maedukar ang mga katawhan or ang mga Filipino youth. And then ikaduha niya nga nasulat during na pa siya sa Ateneo is Alianza Intima la Religion y la Educación, which means the intimate alliance between religion and education, in which Jose expressed the importance of religion in education and
to him. So ingon si Jose Rizal ani nga sulat niya, education without God is not a true education. So dapat gyud daw ang sa eskwelahan gyud daw itudlo gyud daw ang religion. Kay education without God is not a true education gyud daw. Ingon si Jose Rizal sa iyahang writings dinhi. And then next kay in memory of my village. So during nga writings kuan ni Jose Rizal gisulat niya kay ang gisulat niya diri ang iyahang mga childhood experiences, ang kanang mga happy memories niya during pagkabata niya sa Calamba. And then next is the Council of Gods, ang iyang igisulat. An allegory that was awarded as first place in competition, however, decision was reversed. So, sa kaning writings ni Rizal, nakadaog unta ni siya first place. Pero, kay ang mga Espanyol during that time is mga bias, mo nag-reverse, wala nakadaog si Rizal. So, during sa pag-eskwela ni Rizal sa Ateneo, mao ni siya ang nasulat niya. La Juventud Filipina, which nga por la Educación. And then, ikatulo kay Alianza Intima Religion. Ang first kay La Juventud Filipino, which kanang para sa iyang to the Filipino youth, para sa iyang mga nga kababatang Pilipino. And then, ikaduha kay katong education nga dapat daw education is the education pasabot niya dito kay education is an integral part of national character, so dapat education gi-highlight niya ang education gid ang integral part sa national character. And then sa ikatulo kay gi-highlight niya ang religion. He emphasized that education without God is not a true education. Ikatulo kay Alyansa, ngano man to? Nag-direct lagi ko dito. So, ikatulo katong, gi-highlight niya ang religion nga dapat i-integrate gid ang religion sa eskwelahan. Ikaupat kay nagsulat siya og ng Allah Virgin Maria to the Virgin Mary. Mao na siya ang first sad poem ni Jose Rizal. Nga nakuan tungod kay kuan niya ang pagkatao ni Maria. And then ikalima kay Al Niño Jesus to the Child of Jesus. An ode to Jesus was a short and consisted of 8 verses only classified as octavaril. So pinakamubo nga na sulat ni Rizal during sa pag-eskwela niya sa Ateneo. And then ikaunom, in memory of my village, katong pagkabata niya sa iyahang mga happy nga memories sa iyahang pagkabata sa Calamba, Laguna. And then ikapito, Council of Gods, an allegory. Mo to naka first unta siya pero gi-reverse ang decision. So i-summarize nato ang kanang ni Rizal during sa pag-eskwela ni sa Ateneo na siya 7 ka buok nga nasulat. First is kay La Juventud Filipino, sunod kay katong sa education, sunod kay sa religion, sunod kay katong katong sad poem niya nga katong kuan ni Mama Mary, and then pagkahuman ang katong A Life of Jesus, and then pinakamubo siya 8 octavaril lang kataas, and then ika-unom kay ang In Memory of My Village, and ikapito kay ang Council of Gods. Next is ang A Year in UST, ang tuig ni ang pag-eskwela ni Jose Rizal sa UST. He enrolled as philosophy and medical student. Pero wala siya nag-shine, wala na emphasize ang iyang ka-bright sa UST and failed to obtain high academic records. So kay during sa UST manggod, dira manggod na kuan si Jose Rizal, diha na diha siya kumbaga ang kuan ni Rizal is wala siya nag-excel tungod kay Pinoy siya. And then ginatawag siya og Indio.
Ang tawag sa mga Pinoy sa una is Indio, kumbaga mababang uri ng mga tao. Pinakamababang uri ng mga tao. Ang tawag sa mga Espanyol sa una sa mga tao kay Indio. And then, mano ni siya, tungod kay wala man nag-excel si Jose Rizal sa UST, mo to nag-travel na lang siya to Madrid. So, mao ni siya. On May 3, 1882, si Jose Rizal secretly left the country. So, nibiya siya sa nag-travel siya, nibiya siya sa Pilipinas, pero pinatago uban sa tabang ni Salvadora. So, he enrolled medicine at the Universidad Central de Madrid. So, dito siya nagpadayon sa iyahang medicine. Since wa man siya nag-excel sa Ateneum, ato siya ni-travel na lang siya abroad to Madrid. And then, uban sa tabang ni Salvadora. And then, dito niya gipadayon ang iyahang medicine nga course sa Universidad Central de Madrid on November 3, 1882 with Professor Marquez Busto. And then also, during sa iyang pagkuan sa Madrid, nag-study po siya painting og sculpture at the Academy of San Carlos and drawing at the Academia de Bellas Artes de San Fernando. Yang teacher dito kay si Professor Haes. So during sa iyang stay sa Madrid, nag-eskwela siya medicine as well as nagkuan po siya og painting, drawing og sculpture. And then nagkuan po siya og free na appeal po siya sa fraternity, sa Freemasonry, a worldwide fraternity where Jose was a member and in the Acacia Lodge number 9, and his symbolic name was Dimas Alang. So during sa stay niya sa Madrid, naka-appeal siya og fraternity nga Freemasonry ang kanang pangalan, and then ang iyang pen name dito is Dimas Alang. And then sa Madrid pud niya nabasa ang Uncle Tom's Cabin, which ginasulat ni Harriet Beecher Stowe. Diri sa Uncle Tom's Cabin, diri siya na-inspire nga nagsulat sa No Limit Tangere. No Limit Tangere. So, the Wandering, nabasa niya, during sa iyang pagstay sa Madrid, dito niya nabasa ang kanang Uncle Tom's Cabin and The Wandering Jew by Eugene. So, inspired was to fight for Filipinos. So, muna siya nga book ang nakapa-inspire kay Jose Rizal para i-fight ang mga Filipinos. And then also nakasulat po siya og poem, and then ang title kay They Ask Me for Verses. Kumbaga dito nga poem dito dito gyud gibuhos ni Rizal ang iyahang depression, ang iyahang stress, ang iyahang pagkakuan, iyahang melancholy of his aching soul tungod sa kanang tungod sa pag-aali po sa mga Espanyol, pagkakuan dito niya napakuan ang iyahang feelings kanang kumbaga dito na na-express sa They Ask Me for Verses, which a poem wrote when his mother asked him to write a poetry. A poem that is Jose's product of all the melancholy of his aching soul. Next is a hymn to work, a song Jose wrote when he was asked to write a song to celebrate the raising of Lipa, Batangas into a villa. So, pag-celebrate sa Lipa, Batangas para mahimo siyang village, ang gisulat ni Jose Rizal is, ang title kay Hymn to Work. Next is The Scholar's Journey. So, ang journey ni Jose Rizal being a scholar. So, from Madrid, niadto siya sa Paris, year 1885. And continue his medical studies. So, kuan niya ang iyahang medical studies sa Madrid, pero wala pa siya na-continue, na-kontinto. So, nag-adto pa siya og Paris, 1885, o gipadayon niya ang iyahang medical studies under the famed French ophthalmologist, Dr. Louis de Wecker. So, si Jose wanted to perfect the German method of diagnosis. So, he opted to continue studying in Germany. So, wala pa gid siya nakontento sa Paris. Wala pa nakontento si Jose Rizal sa kuan niya sa Madrid sa kanang kuan sa medicine. So, niadto siya sa Paris, gipadayon niya iyahang kuan pagkakuan medicine sa ophthalmologist nga doctor, and then wala pa gyapon siya nakontento, travel na pod si Jose Rizal sa Germany para mapa-improve pa niya ang iyahang kuan sa diagnosis
method of diagnosis. So niadto pa siya nag-study, nag-eskwela na po siya dito sa Germany. He had a special training under the Dr. Otto Becker. And then, Jose attended courses in the Old University of Heidelberg of 4 months only. So, nag-a-appeal siya dito sa lecture sa courses sa Heidelberg. Pero, isa lang kabulan. And then, he lived with Dr. Karl Ulmer, with whom took delightful walks every afternoon. So, every afternoon, baktas-baktas sila ni Dr. Karl Ulmer. Next is, Jose continued to write Nolly and finished it to Berlin. So, pagkahuman niya sa Germany, nagsulat siya dito sa Germany og kanang katong novels niya nga Nolly og nahuman niya sa Berlin on February 2, 1887. And then, ang nag-save sa iyahang novel nga Nolly Metangeri kay si Maximo Viola, which is si Maximo Viola ang nag-help Jose in the printing of the book, nagtabang para ma-publish ang kanang book si Maximo Viola, and one of its first copies was sent to Ferdinand Blumentritt. Ang pinaka-primero na copy kay gisend kay Ferdinand Blumentritt. On July 5, 1887, he took ship from Marseilles and started his journey back to the Philippines. So pagka July 5, 1887, nisakay na siya og barko og niuli na siya sa Pilipinas. And then next, we're going to discuss about Rizal's romances. So, mani siya ang mga uyab, ang mga babae nga na-link kay Jose Rizal. Ang pinakauna kay si Miss K, which is also known as Segunda Katigbak. Mao na si Segunda Katigbak ang puppy love ni Jose Rizal, or ang teenage love ni Jose Rizal. So, also known as Segunda Katigbak si Miss K, his first love. So, ang first love ni Jose Rizal, si Segunda Katigbak, puppy love, teenage love. Jose met Miss K when he was accompanied by his friend, Mariano Katigbak, when he visited his maternal grandmother. She was also a close friend of Olympia, Jose's sister, in school at La Concordia Village, a college day. So, si Miss K, man na siya ang first love ni Jose Rizal, ang puppy love, a teenage love. And then, a fixed marriage was arranged between her and Manuel Luz. So, wala nagkadayon si Miss K ug si Jose Rizal, kay naka-arrange marriage naman si Miss K, si Segunda Katigbak kay Manuel Luz. And then, ikaduha nga babae sa kinabuhi ni Rizal kay si Leonor Rivera. Si Leonor Rivera, mao na siya ang ginatawag ni Jose Rizal nga Maria Clara, or Times, which means perfect love ni Jose Rizal. Leonor Rivera, mao siya ang Maria Clara ni Jose Rizal. Ginatawag ni Jose Rizal og Times or perfect. Pero si Leonor Rivera is Jose's cousin. So ig-agaw ra sila from Camiling nga side. And also La Concordian, a daughter of Antonio Rivera, his uncle, in whose house lived in during his junior year UST. During pag-eskwela niya sa UST, dito siya nipuyo sa balay nila sa balay nila Leonor Rivera. And then nagkauyab sila ni Jose Rizal, ig-agaw ra sila. And then si Leonor Rivera is naka-engage na siya kay Jose but married to another man. So naka-engage na si Leonor Rivera kay Jose pero naminyo sa lain nga lalaki, which is si Henry Keeping. So si Leonor Rivera mao na siya ang Jose's great love. Long distance idealized but doom love. So wala nagkakuan kay naminyo man si Leonor Rivera kay Henry Keeping, which is si Leonor Rivera kay ang great love ni Jose Rizal. Si Miss Segunda Katigbak kay first love, Leonor Rivera kay great love. And then ikatulo si Gertrude Beckett. Si Gertrude Beckett nga babae
is a contemporary pastime ni Jose Rizal. Pastime ni Jose Rizal, it is because heartbroken man siya during kay Kuan Leonor Rivera. So, nahita siya pastime nga si Gertrude Beckett. So, si Gertrude Beckett is a blue-blooded English woman who was the oldest daughter of London church organist in whose house Rizal lodged when he went to visit in London. So, during sa na si Kuan, nagbisita si Jose Rizal sa London, ang iyahang nauyab dito si Gertrude Beckett, ang iyang contemporary pastime. Number 1, Miss Segunda Katigbak, Puppy Love, Great Koan, First Love, and then Leonor Rivera, Great Love, Times, Maria Clara, and then ikatulo Gertrude Beckett, contemporary pastime lang ni Koan, Jose Rizal. And ikaapat si Josephine Bracken. So si Josephine Bracken, the sweet stranger, ingon si Dr. Jose Rizal. Josephine Bracken is a French, akong cellphone ibalik dire. French nga koan si Josephine Bracken. Salamat. French, the sweet stranger, ingon si Jose Rizal, si Josephine Bracken. And she was a 19 years old lady in Rizal, met in Dapitan. So nagkita sila ni Jose Rizal sa Dapitan. Jose wanted to marry her, but because of church requirements, they just simply live together. So, wala man nakapasar si Jose Rizal sa mga requirements sa simbahan, imbis kay magpakasal na unta siya kay Josephine Bracken, pero na-decline man ilahang koan tungod kay wala other requirements si Jose Rizal nga maipakita sa simbahan. So, live-in lang sila. Jose called her his wife. So, ginatawag na si Josephine Bracken, ginatawag na ni Jose Rizal nga asawa ni Rizal. And Dolce Estrangera, which means the sweet stranger. Pero, si Josephine Bracken, wala gihapon sila nagdugay ni Jose Rizal, kay naminyo si Josephine Bracken to a Filipino named Vicente Abad and died in Hong Kong due to tuberculosis. So, wala gihapon sila nagdugay ni Jose Rizal, kay naminyo man siya sa lain nga lalaki, si Josephine Bracken, o namatay siya sa Hong Kong due to tuberculosis. And naay chismes, mga marites, nga si Josephine Bracken o si Jose Rizal na daw sila'y anak. Ang pangalan sa ilang anak ay si Francisco ang pangalan sa ilang anak. Pero, namatay lang gihapon tungod sa tuberculosis. Next is si Consuelo Ortega y Perez. Muna siya ang ikapilang nga babae ni Rizal, si Gunda Katigbak, Leonor Rivera, sunod si Gertrude Beckett, sunod si Josephine Bracken, ikalima si Consuelo Ortega y Perez. Ikalima nga babae ni Rizal kay si Consuelo, a daughter of liberal-minded Spanish official who once served in Manila during the Spanish era. It was just a casual relationship. So, casual lang ang ilahang relationship ni Consuelo. Ikaunom si Osisan, a samurai's daughter, a daughter of Japanese nobleman who had a brief affair with Rizal when she was 23 and Rizal was 27. Her real name was Siko Osoy. So, ang nauyab ni Rizal nga anak sa samurai, Japanese, kay si Osisan, ikaunom. And then, ang ikapito niya nga nauyab, si Susan Jacobi. Si Susan Jacobi, the naughty boy of Brussels. So, a Belgian woman who Jose met when he stayed with Jacobi. So, during sa pagstay dito sa Jacobi sa Belgium, nauyab niya si Susan Jacobi, the naughty boy of Brussels. Kumbaga, tumbuyo ni siya nga babae. One of the contributing factors that led Jose to continue writing El Filibusterismo. So, si Susan Jacobi, gihimo lang nga sugar mommy ni Jose Rizal para mahuman ang novel niya nga El Filibusterismo. So, ang nag-finance sa iyahang novel nga El Filibusterismo kay si Susan Jacobi. Next is si Nelly Busted. Si Nelly Busted ang pinaka-last nga nauyab ni Jose Rizal. Nelly Busted is also known as taga-Ilog.
She is an intellectual, sure of herself, attractive and serious with her religious belief, which is Protestant. Si Nelly Busted is ang Protestante. Jose almost married her when he knew Lino Rivera's love affair. So, pagkabalo ni heartbroken man si Jose Rizal kay Lino Rivera, mo to kuan niya si Nelly Busted, yan na untang miniyuan, pero wala gihapon na dayon. So, ang mga babae ni Jose Rizal kay first kay Segunda Katigbak, Leonor Rivera, Josephine Bracken, Gertrude Beckett, and then si Consuelo o si San, and then si Susan o si Nelly Busted. So, novels of Jose Rizal. Darita sa kanang mga novels ni Dr. Jose Rizal. Sa mga gipang sulat na gyud ni Jose Rizal. First is The No Limit Tangery, also known as Touch Me Not. So, ang kanang No Limit Tangery, dito na siya niya gisulat sa Berlin, Germany, which is a story of the Philippine condition, the last decade of Spanish rule. So, dito niya gisaysay ang history sa mga Pilipino sa during the Spanish rule. And kanang No Limit Tangery, na-inspired na siya pagsulat kay Harriet Beecher Stowe sa Uncle Tom's Cabin. And ang iyang savior sa No Limit Tangery kay si Dr. Maximo Viola. And then there are mga chapter sa No Limit Tangery nga gidelete. Ang katong chapter nga gidelete kay katong gititle og Salome, Elias o si Salome. And then ang No Limit Tangery has a 64 chapter. And then ang main purpose aning No Limit Tangery is to educate Filipino. Gusto ni Jose Rizal nga ma-educate ang mga Pinoy, ang mga Pilipino para ma-aware sila nga dili ta dapat magpaalipusta sa mga Espanyol. More na ang purpose sa No Limit Tangery is to educate the Filipino. And then ikaduha is ang El Filibusterismo. So since sa iya No Limit Tangery nga kanang novel, wala kayoy effect, wala kayoy development, walay kanang walay effect, wala kayo effect sa mga Spanish, wala ka effect sa Filipino. Mao to na murag na suko na si Rizal. So mao to ang nasulat ni Rizal is El Filibusterismo. Muna siya ang kanang novel nga revenge na. So ang kanang El Filibusterismo is ang gisulat na niya dito sa Ghent, Belgium. And then he dedicated to the Gomborza tungod sa kasuko niya sa katong pagpatay sa tulo ka martir nga pare nga which is ang great teacher ni Pasiano, si Gomez, si Burgos, ug si Zamora. And then ang savior sa El Filibusterismo si Valentin Ventura. And then ang El Filibusterismo has 38 chapters. Ang No Limit Tangery 64 ka chapters, and then ang kanang ang kining El Filibusterismo is 38 lang. So, ikatulo nga gisulat ni Rizal is the Makamisa. Makamisa is a Rizal's unfinished Tagalog novel. So, wala na human ang novel ni Jose Rizal nga Makamisa. Written in a light, sarcastic style and is incomplete for only 2 chapters are finished. So, duha lang ka chapter ang nahuman aning Makamisa ni Jose Rizal. And then ikaapat is Dapitan. So ang kini kay during sa exile niya sa Dapitan, it was an unfinished novel written in ironic Spanish. He wrote it during his exile in Dapitan to depict the town life and customs. So sulat dito ni Jose Rizal ang town life and customs sa mga history, ang mga kaagi sa mga Pinoy during the Spanish regime. So, extra information, kanang, may pa-extra nga information. So, ang oras gid nga exactly namatay si Jose Rizal is alas 7 o'clock and 3 seconds. Basta alas 7:03 in the morning, namatay si Jose Rizal. Og si Felipe Ruiz Castillo, mao na siya ang gunman.
And ang last nga ang last word ni Dr. Jose Rizal before siya namatay is ang last word niya is consummatum est, which means it is finished, it is done. Mao na siya ang last word ni Jose Rizal, consummatum est. And then mangga og lanzones mao na siya ang favorite fruits ni Rizal. Ang last food, ang last nga pagkaon nga nakaon ni Rizal before siya namatay is tulo ka boiled egg. Tulo ka itlog ang last nga pagkaon ni Rizal. Ayo lagi samok-samok dire. And then ang pangalan sa kabayo ni Rizal kay Alipato. And then ang pamahaw ni Jose Rizal, ang favorite nga breakfast ni Jose Rizal kay egg og sardinas og usahay egg og kanang bulad. Ang pangalan sa iro ni Jose Rizal kay si Usman. And then ang last request ni Jose Rizal, gusto niya nga patiyon siya nga makaatubang sa mga Spaniards. Pero wala nahitabo. Gipatalikod siya, gipatay, gitirahan. Og ang ikaduhang request ni Jose Rizal is dili pusilon iyang ulo og i-preserve ang iyang brain, ang iyang ulo. Pero wala gihapon nahitabo kay gipusil gyud ang ulo ni Jose Rizal. And then summary of Rizal's romance. Okay, sa summary of Rizal's romance. So, si Miss K or segunda katigbak is a puppy love or first love ni Jose Rizal. Si Leonor Rivera, Jose's great love, doom love, kay agaw ra sila. And then si Leonor Valenzuela, also known as Orang, siya ang katong ka-love team ni Jose Rizal, ang babae ni Jose Rizal nga ginapadalhan ni Rizal og sulat through invisible ink. Leonor Valenzuela, also known as Orang. Consuelo, kay Spanish girl, casual relationship lang sila. Si Osisan, Summer's daughter, a Japanese girl, brief, kadali lang ilahang relasyon. Gertrude Beckett, London girl, is contemporary pastime lang ni Jose Rizal. Si Susan Jacobi, a Belgian girl, a naughty boy of Brussels, muna siya ang sugar mommy ni Jose Rizal nga nag-finance sa El Filibusterismo nga novel ni Jose Rizal. Si Nelly Busted, also known as Taga Ilog, a Protestant girl, almost married when Rizal knew the love affair of Leonor Rivera. And then number 9, ang last is si Josephine Bracken, a French girl, a wife and dolce estranghera nga ginatawag ni Jose Rizal og asawa na niya og dolce estranghera, which means the sweet stranger. Og nagkaanak daw sila, ang pangalan sa anak nila kay si Francisco, og namatay lang gihapon sa tuberculosis sa Hong Kong. And I think that would be it. Thank you so much for watching. Please, if you learned something, please do like and subscribe, share. Char. Okay, tama. Human na.